Hey, what's up everyone? Welcome back sa aking YouTube channel. Subscribe and hit the notification bell for more updates, videos. Stay in, relax, enjoy. I'm Jasper Almendras at your service. Ayan. So for today's vlog guys, ay di po ako magpa-prank ngayon at hindi din po ito challenge. So before that, kamusta na po kayo guys? Ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog dahil nga po sobrang busy po talaga. Hindi ko na po naasikaso mag-vlog ulit. So for today's vlog, karoon naman po ako ng time para po vlog ulit ngayon, makapag-share sa inyo ng aking video. So guys, ang gagawin ko pong video ngayon ay mag-unboxing po ako from LAZADA. Ayan. So, alam niyo naman guys, first time ko pong order sa LAZADA guys. So, hindi ko po ina-expect na dadating po ngayon to. Kasi po guys, nung mga nakaraang buwan pa po dapat dumating yung aking items, pero kinancel po talaga ng LAZADA dahil nga raw po lockdown. So na-disappoint po ako kasi nga po naghintay po ako sa wala. Ayan, napakahirap po maghintay sa wala. Nasaktan po ako ng sobra. Syempre ayan, ngayon po hindi na po ako na-disappoint kasi nga po pangalawang order ko po sa kanila nito. So ngayon po dumating na po ng aking in-order na item. So eto po siya guys. Ayan. Ayun na guys, kung ano to guys. Ayan po guys. Dumating na po ang item ko sa wakas. So guys, kung magtataka po kayo ay ito po ay, alam niyo naman guys kung ano na po to, 'di ba? Meron pong box. Grabe. Ito po ay, pero guys, yung una ko po tunawagan kanina kay kuya na nag-deliver ng aking item. So para pong na-disappoint po ako dito sa RingLight nito. Kasi parang ang liit po yata. Kasi po yung in-order ko po dito ay 26 cm na RingLight with stand. So buksan ko na guys para naman makita na po natin ang laman nito. Syempre, paano ba natin mabubuksan to napaka safe naman po yung pagkabalot ng kanilang items. Ayan, parang ayaw ipabuksan sa akin. So napakahirap buksan. So mahirap buksan guys, kailangan ko po ng gunting para naman masimulan na natin buksan. Ayan. So guys, sobra po nilang pinagkabalot-balot po itong item ko. So dito po nalalaman na sobrang safe po ng aking items. Ayan. So sana lahat pinahalagan na, sana lahat iniingatan. Charot. Ayan guys, nabuksan ko na po guys. Ayan na. Ayan na. So ito po yan. Ito po ay stand po, tripod. Then ano ba naman ito? Yan. Wala, ba't bukas agad? So ayan guys, ayan na po ang aking ring light. Ayan. Yan po yung ano niya. So parang ang liit guys ng 26 cm. Hindi ko alam kung 26 cm talaga ito guys. Grabe. Ito ba? Tapos meron din po tayong hindi ko alam kung ano tawag dito. Ayan. May ball siya, ball. Ayan. So, wala na laman ang uy. Guys, yung in-order ko po talaga dito ay ito ang bubble wrap. Ang saya-saya. Gago! Ang saya-saya guys. Ang saya-saya. Ginagawa mo. So ayun guys, ay nabuksan na po natin ang ating item. So i-unboxing ko na po siya sa harap ninyo. Ayan.
So guys, kaya po ako umorder nito dahil nga po naawa na rin po ako sa sarili ko. Kasi alam nyo guys, yung ginagawa ko lang pong ilaw ay ito po. Ilaw ng charger ko. Ayan, ilaw ng power bank. Ayan. Oh. Ayan. So guys, ngayon po natin ang tripod. Uy, hello guys. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Tripod. Wow! Grabe. Guys, hindi ako makapaniwala rito. Kasi parang matibay naman siya. Metal siya. Matibay siya guys. Diba? Matibay naman siya guys. Hindi ko alam kung ilang meters yung haba nito guys. Ay, paano ba ito? Ay! Paano ba rin? Guys, hindi ko alam kung hindi ko alam kung paano ba rin? Ayun! Gano'n lang pala. Ayan. Diba? Ayan. Bumuka na siya. Ayan. Nakatayo na siya. Meanwhile. So ayan guys, pagpasensyaan nyo na po guys yung aking background kasi nga po lumabas muna po ako sa aming kwarto. Ayan. So guys, balik po tayo. Ayun nga po pala yung nanay ko, you know. Say hi to my mother. Hi nanay. Sige, dumaan ka muna. So yun guys, ito na nga po ay ang aking tripod. So titinan ko po kung gaano po siya kalaki, kahaba, kung ilang meters po siya. Ayan. Ayan guys, ito po yung ano niya, stand. Grabe ang biglang haba. So yun guys, nakita nyo naman po kung gaano po kahaba ang stand ng aking ring light. Mas mahaba pa sa akin, mas mataas pa sa akin. Hindi ko alam kung ilang meters to. So guys, next po natin ay ating ring light. Ayan. Wow. Uy! Wow. Guys, parang na-disappoint po ako kasi po ba't ganit kasi laki lang. Parang ano lang oh. Siyempre guys, tetestingin na po natin kung legit po ba talaga, kung ma-under po talaga siya. So parang na-disappoint po talaga ako kasi nga po grabe, ingay ng aso. Ingay ng aso guys. Wow. So yun guys, tetest. Testingin ko na po siya kung gumagana talaga siya guys. Ayan. Wow! Wow! So guys, gumagana naman talaga siya guys. Tapos meron siyang minus dito. So ito po pala inihinaan. Ayan. Tapos may plus. Lakas. Ayan. Ay, pinagpapawisan ako guys. May yan. Kung gusto nyo guys na napakaliwanag guys, so pwede natin lakasan.
pwede rin po pala natin baguhin. Kung gusto nyo guys na kulay dilaw, ayan. Tapos puting-puti talaga. Ayan. Wow! So amazing! Yeah. Wow! So guys, sobrang ganda talaga. Sobrang ganda ng ring light niya. So parang alit lang sa akin. So ito na ba talaga yung 26 cm guys. So alam ko legit talaga. So i-assemble ko na guys sa ating tripod. Ayan. So yun guys, naka-assemble na po siya. Ayan na, nakakabit na siya. Ayan. Uy, parang may mali. Ito nga pala guys. So ayan guys, nakakabit ko na siya. Pwede siyang yuko. Ayan. Ayan. Okay, alright. Naman siya, okay naman siya guys. Tapos ito naman guys, meron tayong phone holder dito. Ayan, dito natin lalagay ang ating cellphone. So yun guys. So yun guys, na-assemble na po natin siya. At ito na po yun. Tapos ang ring light at sa ating phone holder at sa ating stand. Yan. So testing po ulit natin siya guys. Testingin po ulit natin siya guys. Ayan. Tapos pwede po natin babaan guys yung ating, ay pinagpapawisan ako guys. Pwede po natin babaan ang ilaw. Minus pa natin. Ayan. Kung ano po gusto nyong kaliwanag. Plus. Ayan. Mas maliwanag. Ayan. Meron din pong dilaw. Ayan. Dilaw na po yan guys. At meron din pong puting-puti. Ayan. So yun guys, nakasalpak na po ang aking ring light. So ito na po yung ginagamit ko sa ngayon. So sana po ay nag-enjoy po kayo sa aking vlog na yun. So sana po ay may natutunan po kayo. Ito po ang aking items po na ito ay laga po na 900. Yan, 900 pesos po. So sulit na rin po sa budget ko guys. So kung sino po gusto pa pong order sa Lazada, mag-order na rin po kayo. Dahil po sulit po ang o-orderin po natin dito. So first time ko pong order dito. So hindi po ako na-disappoint. So guys, dito na po tinatapos ang aking vlog. So sana po ay nag-enjoy po kayo. Don't forget to subscribe and hit the notification bell for more updates, videos. Mag-comment lang po kayo kung ano pa po ang gusto niyo pagawa sa akin. So guys, see you in my next vlog guys. Nagmamahal, Jasper Almendras. Shine bright like a diamond. Shine bright like a. So shine bright. You used to say I love you.